Namatan! Permen, yagap ka po yun! Tima kaon! Hindi na kakapandaran! Wala kaya mo maturog tao, lisan da ka! Talagang to kami ato rin? Nagpaisaw! Apo ka bait! Mag-awid tayong kurada ka! Ay, apaw may sa silong nga pagdala na maon! Apo ka bait! Sinunggong man ay. Apo, ata mong ungong ang kanayon tikay kaya mo. Nakaya mo, puurang kan. So wow! Tingnan! Ini pa ang musaki mo, kinabati kami dapat na doktoran! Puro si artificial ang doktor sa nagtulay! Tingnan mo! Oh, kinlam! Gandar ka! Gandar ka! Kinlam! I-break na ka ng bigatan! Tukatanda ka ti barbaro nga lunside! Kinlam, may mbak ka di kita, naglalati lang ka ng tulo mo! Namaw. Wan, sukotanda ka nga talagan. Break na ka ng bigat. Sukotanda ka, di madagla. Latay! Gandar ka kami nila. Gulang-gulang ang tayo. Gulang. Gulang-gulang ang tayo ko lang. Gandar ka na. Gandar ka. Gandar ka na. Gandar ka. Sila gumatang makina! Sila ko count! Hindi ko makakawin yan! Bambantayang kamalan! Hindi ka! Pigta ka! Lokin na papalagdat to yan! Bantayang kay inumang katibay sa purmaybag! Na, bunda! Na pinagdaktal ta makina, bunda ka mo tawagan! Ay! Tinam baka nagkatay! Puro takawan na kan! Pisang-pisang ito ba ito yan? Sige na, gandar ka na! Bergada, gandar ka na! Oh, no! Madi ka na kumensal sa lugar! Nasa rakit kita nagtamtampay! Ha? Wala ako kata ng bigat! Ha? Mga tagti sakit ulo atang hundak!